Good morning mga kabonsai, welcome back sa ating YouTube channel. Meron tayong nahunt dito na materyales. Nakuha na materyales mga kabonsai. Ito yung nasa tabing dagat na kulay violet yung bulaklak mga kabonsai. Iwa-wirings natin at saka i-transfer natin sa pot nya. Ayusin natin mga kabonsai kasi di pa naayos yung wirings natin mga idol. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na Ito ngayon mga kabonsai, umpisahan na natin. Ayusin natin tong bonsai materials natin. Tanggalin na natin yung mga malalaking sanga nya. Tsaka po i-wirings natin mga kabonsai. Masyado nang malalaki yung sanga. Tapos tanggalin natin tong malaking ugat. Ayan, tanggalin natin tong ano. Ayan, naitaas na natin. Puro buhangin yung laman niya mga kabonsai. Tapos ito yung mga ugat niya. Ayan o. Lilinisin natin to mga kabonsai. Tapos ganyan. Ayan mga kabonsai. Natapos na natin linisin. Tanggalin yung mga ibang sanga, ibang ugat. Ayan, kaya ang sa ngayon lagyan na natin ng diversan mga kabonsai. Huwag umbisa na. Yan na. Medyo nalalanta na yung dahon niya mga kabonsai. Lagyan na natin ng riversan. Ilagay na natin tong riversan niya mga kabonsai. Yan o. Tapos pagkatapos natin lagyan, diligan natin. Ay, marami naman yung ugat na nasa baba. Ayan o. Tapos pagkatapos natin diligan, tanggalin natin tong mga dahon niya. Yan. Tapos tubig. Diligan natin mga kabonsai. Yan, si Bugab, diligan mo. Yan, sige, diligan mo. Damihan mo, damihan mo. Tapos siksikin. Para yung mga riversan natin papasok sa loob niya. Para Ayun na. Pagdagan pa natin. may safety na natin itong bonsai natin mga kabonsai. May mga tali-tali na siya. Para kung matumba man, may ano pa rin siya. Tanggalin natin yung mga dahon niya mga kabonsai para may wirings naman natin. May isa pa yun. Ayan, tanggalin lang natin itong mga dahon niya mga kabonsai para may wirings natin.
Tignan natin kung mabubuhay itong bonsai materialis natin na itatransfer at ayusin mga kabonsay. Ayan o. Ano, may sugat na yung ano natin, yung materialis natin. Yan mga kabonsay, konti na lang matatapos na nating wiring. So ayan, konti na lang. Yan mga kabonsay, kung nagustuhan itong video na to, like and share and subscribe naman mga kabonsay. At huwag nyo na rin kalimutan ang ating notification bell mga kabonsay na hihit para updated pa rin kayo sa mga vlog natin o videos natin mga kabonsay. Comment down below mga kabonsay. Shout out ko kayo mga kabonsay. Ito na nga pala yung bonsai materialis natin. Ayan.